Kanina ba ito? Secret? 6. Parang meron na po ba nito? Except for the accomplishment, ha? Okay, R6. Okay. Functions. GSM notification. Wow! Special D. Okay. Operators regarding their due dates. O nga, no? Kita nyo, di ba? Ang ganda, ha? Yes, sir. Kanino po to? R. Actually, yung mga plano namin dyan is, ano eh, yung impression, magno-notify siya sa PSTC staff na kailangan mo nang mag-submit ng status reports. Pero ano yun, notification, either magkakaroon na ng notification icon doon para sa trace, and then mag-text. So talagang makaplano siya. Pero hindi dito sa cooperator. Doon. Pwede naman siguro. Pwede siguro. Nagte-text din naman sila. Oo, nagte-text. Kaya lang, ibig sabihin, dapat ang kukuhanin natin, since text yan, cellphone number ng cooperator. Import picture. Existing PMISB. Kanina po ito? Siyempre. Yung kahit yung basic data. Yung ano, kahit lang sir yung profile man lang. Profile. Para at least, kasi yung iba is talagang dapat mong i-input siya eh. Uploading. Okay. Ito yung Excel file. Ano ito? Sige, import Excel or MySQL, ano? Sige. Batch upload na? Parang pwede kayo mag-batch upload doon. Di ba, Biax? Pwedeng mag-batch upload ng file sa documentation, hindi isa-isa. Pwede kayo mag-multiple select doon, tapos batch upload niya yun. Same sa trace, di ba? Ganun. So, okay. Saan po ito? 11. Ito, si Cuts Across. User-friendly. May kikipag-friend sa inyo sa Facebook? Kasi alam natin yung mga users kasi it's not capable. So, hindi lahat. How friendly is friendly ba? I mean sa ano nyo, perception nyo, yung bang existing ngayon na front-end website natin, kahit yung malang front-end, sabi nga ni Sir, masyadong technical, you know? Yeah. We know, kasi talagang yung medyo technical siya talaga. Kung hindi ka taga DOST, tsapaya ka dun. Medyo mahirap sa yung mag-grasp ano yung sinasabi natin. Unless you know for a fact na siya ay projects lang itong sinasabi natin dito. Sige. R5 to R5. Add more on how to generate. Pinag-usapan naman to. We will have to level this with ROS or sa FES. Manual. Of course, requirement kaya yan. Requirement to, kasi hihingi nila yan. I mean, sa short time siya sabihin niya, meron nga sila user acceptance. Sabi nung ating ano. So, part of the user acceptance, dapat matetest niya yun. Meron ka dong mga entries, i-check yun. Kung okay ba, kung pass or fail. Hindi. Not pass or fail. Is it acceptable or not? Kasi, yung pass or fail is masyadong ano yun eh. Masyadong brutal kung sa part natin sa developers. Pero it should be, is it pass or fail? Pero kung siya ay fail, acceptable ba sa'yo? Pwede na ba? Pwede na. Kasi anything naman dito is ano to eh, WIP nga eh. Work in progress. Kaya nga, kung 1 year lang yung ating project, pwede naman sa susunod.
To include reports usually by planning. Sino ba itong lead dyan? RA. Ganda na suwat mo, sir, ha? Ganda na. Engineering lettering. Ganda na. Yun ang napansin, no? Information report on proposed projects for succeeding year. Oh. So, meron tayong target projects, ganun ba? Anong region pa to? R14. Efficiency. Sige, tingnan natin. Kasi yung impression sa ngayon is focused doon sa approved projects. Pero if there will be, let's say, sige po, ating pag-aaralan yan. Ano? Kahit lista lang sila kasi pagka, kunyari ngayon, sabi na namin, budget review na po, 27. So, naghahanap na sila ng listahan ng projects. So, sa ngayon, syempre, kung mga papel muna ang galang, pero kung nasa system na rin, So, pwedeng separate na module siya na parang lalagay mo lang doon, ano ba yung, let's say, a proposed title, proposed description, magkano ba yung budget na anuhin mo, PSMO, ECO, breakdown na gano'n. Kung meron kang project proposal, upload, gano'n. Pwede, no? Actually, na-picture namin yan dati, kaya lang, hindi namin sa isasama na gano'n. Kasi nga, nung ang nangyari is, eto na, napafocus siya doon sa mismong approved na project. Ito naman po, ano pong reason? Be able to encode data to present comparative results, levels, trends, accomplishments through the years. Si R6. So parang meron kang, let's say, number of projects per year, and then plus trend. Parang isa yan dun sa aming gagawin talaga. Dapat sama makikita mo yung trend. Ano bang klaseng trend to? Exponential trend? Or basta trend lang. Nandiyan naman lang ng data. Nandiyan naman yung data na naka-encode. Parang pipilter mo lang siya per year, this number of projects for this region or for this province. Ano? Na, let's say, pwede mo i-compare ba Region 6 with Region 4A, gano'n? Compare talaga tayo. Actually, yung sala lang yan, yung sa region. Parang lahatan, regional office. Let's say, regional office. Isa kasi sa answer dun sa performance review last January, di ba, isa yung saying yung trends na accomplishments na region or past 2 years. Yes, so from there, malalaman na agad kung sino yung maraming projects for this. Kasi yung meron mga part doon sa, na like say, kaya niya siguro hindi siya masyadong nakaka-accomplish doon sa ibang indicators kasi masyado siyang maraming projects na. Pwede kasi na ganun yung analysis. Ito po, user-friendly again. Sino po ito? Reggie. Same. Noted, user manual. Training. Reports. Ito po, alin po itong dulo? System to be able to satisfy the reports required by ROS, PES. Parang yun nga po yung ating napag-agrihan kahapon. Kanina po, ito. Car. Ikaw naman. Huli! Wala na yan. Wala, lagay mo dito. Sir, may kadagdag pa yan. RDC yata. Ha? Meron pa yan. RDC yata yung isang naidagdag. Ay! Kasi di ba nagpe-per district sila ganun? Oo nga, RDC na lagay na. Tingnan natin. Nasa ganun. Deployment, adoption of the system to include installation. Check to. Saan po itong region na to? A.
I think this is the plan. Capacity building for programmers. Mga ganyan. Ibig sabihin, ano pong gusto nyo mangyari dito? Let's say, mag-training tayo dun sa Laravel. Ano ba? Ganon? Oh. Kaya ba natin yun? Pwede, no? Pwede naman. Kaya lang, parang medyo... Si Papa G magtuturo sa inyo, okay lang ba sa inyo? Actually, mas maganda yun para mas madali natin Madali. Oo, madibag. Madibag. Unify yung mga system. Para magkaintindihan. At saka pa para as in medyo ma-transfer natin yung technology. Pag-aalaman mo namin to. Pero I mean, isa yun sa tinitingnan ko pala. Hindi ko sasabihin team, ako sana. Kaya lang, hindi ko sigurado kung handa pa. Kung handa na kami dito to. Sabihin kasi kung when it comes na magtuturo nito, dapat yung medyo expert ng konti sa gano'n. Siguro kung sa experience, okay naman kung sa programming na gano'n. Basta maintindihan natin yung mismo na concept ng Laravel, ng say Bootstrap, database, version, yung mga gano'n, like, since mag-implement kami nung versioning system, like, Git and Bitbucket, yun. So, may concept na gano'n, or yung part dun sa installation ng server, ano bang requirement, mga 1 linggo yun, mo. Grabe. O payagan kaya kayo nun? Siguro naman, Ganda nun, I like it. Sino nga po ito? Sino po may dyan? Magagaling na kayo, mga ano. Ha? Magagaling na ito mga tayo. I'm expecting sana yung mga ano. Ibang framework. Kayo kasi yan sa Ibang framework. Pero may Codeigniter kasi. R6 is Codeigniter. Si R2 is may sarili nilang framework. Ha? Codeigniter din. Yung bang one store sir ay Codeigniter. Kami kasi pure Laravel kami. Procedural. Huwag naman ganun. Kayo sir, sa inyo, ano kayo? Nag-ano pa ako, nagtiting kung anong framework ang gagawin ko. Kasi gusto ko yung madali makipag sa iba. Kahit ano daw sa kanya, kaya niya. Okay ba yun kung marunong ka ng Laravel tsaka ng Codeigniter, di ba medyo same pero hindi. Masagot yun. Sa ano po, sa NCR sir, ano sa inyo ngayon? Wala pa. Pero nagpa-follow ng MVC model. MVC, model view controller, ano? Controller? Model view controller. Sino po ito? Allow independent installation by providing guides. Hindi, joke. Magaling to, okay to. Sino ba ito? Oo naman. Sige na. Oo, sir. Yes. Mas ano to? Okay to, productive to for us. ROs to conduct user evaluation of the existing impression, to come up with the comments and the needed features to be included. So you mean to... Sino ba ito? Ibig sabihin, ma'am, ipagamit muna natin sa mga users. And then, magpa-comment tayo sa kanila. You can do that on your own. Pero, submit sa amin kung ano man po yun. Kaya nga po, mas maganda, we will be releasing yung pong impression siguro over the group na lang muna for you to install. And then, pwede kayong magpa-test sa inyong mga staff para malaman din natin kung ano po yung dapat idagdag or ano yung dapat i-revise na fields. Kaya lang, kung ganyan po yun,
Ayan na naman tayo, medyo, anong tawag dito, baka kasi marami silang idadagdag doon, since we are constrained doon sa time natin sa development, para lang ibig sabihin, malaman natin kung ano yung itatarget natin na features para sa kung meron tayong susunod na phase, which is, sabi nga ni Ma'am Grace kahapon, lalagyan daw niya ng next phase. So para lang meron tayo na tinitingnan na po pwede pa natin magawa for next phase. That is good, Ma'am. Ano lang siguro sir, hindi naman yung i-filter nyo na lang yung mga doable na may effect na long term dun sa progress ng system. Yung mga parang pampaganda lang na features, kahit yun yung sa next phase siguro. Yung sa framework nila talaga yung siguro importante na makuha natin. Actually, ma'am, yung kung sa kita ko kasi ako kasi naging code ako doon sa GIA, saka sa rollout, saka sa may mga nakikita ako doon na alam ko i-erase nyo yung pag kayo nagamit ng system. Kasi like yung sa beneficiaries. Kasi kung setup yan, 1:1 yan. Isang project, isang beneficiary, di ba? Definite yun. Kaya lang, pag nag-projects ka, pag nag-GIA projects ka, usually yung mga beneficiaries niyan is, let's say sasabihin natin ay farmers of ganito. Let's say, LGUs of ganito. Lalo na kung SES yan, LGUs ganito. Kaya lang, yung way ng pag-i-input niya doon sa impression is, pag nag-input ka ng beneficiaries, masyado siyang maraming hinihingi na detalye. So parang pang-isa lang siya na company. Whereas, kung yung kasabihin mo doon is LGUs of Quezon Province, paano mo siya i-declare doon? Yun yung mga ganun. I think makikita niyo yung pag nag-i-input ng kanyang system. Pero yun, nakikita na susulat naman kung ano pang pwedeng ma-improve. Ma'am, okay yun. Pero you can do that separately kung sino man po yung pre-implement. Pre-implement nung impression. Mas maganda yun kasi mas makikita niyo yung mga dapat mong fields. Yes, sir. Sir, please. Yung sa impression, i-install natin yung server. Gumagamit pa rin tayo dun sa patch. May patch ka. Kasi dun sa installation ko na, gumamit kayo ng views sa MySQL, di ba? Yung sa patch, kasama sa database. Naka-views pa rin. So yung patch na yun, kasama sa database. Sir, lilinawin natin yung kay Glenn mamaya. Paano nga kay Glenn? Patawag kay Glenn. Papa G! Papa G daw, User's Manual for all regional offices. Noted. Sino ba to? Yung si Manuel palagi. Ay, sorry. Nakakapit ko na naman. For yes. Ayun, so I think napakaganda itong identify natin. From Fisher, meron po kayong masasabi din eh. Baka meron kayong input. Let's say SES is a program and then meron siyang maraming deployment. No? Yes, sir. Actually, yung pong yung definition kasi noon kapag program is, iba program is a top level dito category. Pag program, marami kang projects under that, which is yung best example nun is yung SES. SES nga po, SES program na yun. Let's say food safety program. And then meron kang tawag dito, separate na mga projects for this program. Although setup is a program, kaya lang yung pag-declare niya dito is per proposal. Meron siyang sites. Ibig sabihin, meron siyang sites doon, like let's say, meron kang isang program, SES, and kung saan-saan yung sites mo nito. Meron po noon. So, marami kang na-deployment marami kang sites for this program. Like, kung SES yan, SES for the region 4A,
meron kang sites, let's say, sa Quezon, meron ka sa Batangas. So, each of the sites, pwede mo siyang ma-input doon sa system. Ay! Yan na mag-usap. Nasa labas na. Ayun. So, okay yun, sir. We will also look into that para lang ma-prepare kung, let's say, makategorize kung siya project ba o siya program. I think sa programs category. Ayun, so these things will be consolidated and then kasabit namin kay Sir, kapag-usapan namin doon sa project team, ma-assess kung ano po yung doable at this time. Ipopost namin yung results nito pag na-process na namin sa group na lang. So, yun. So, let us continue dun sa ating activity. Ano pa man? Ay, oo nga naman. Mag-photo ops muna tayo bago tayo magkalimutan. Picture naman po tayo dito sa naman. Picture po tayo sa bago po, baka kasi makapag-alison kayo mamaya, hindi na tayo makapag-picture. Tsaka ito maganda to, tamang-tama, katapos natin kumain. Kasi masama daw magpa-picture pag gusto ko. Meron pagkakapag-picture. Saan tayo dito? Dito ako! Tayo, data. Kaya ba? Kaya ba? Ayaw niya pong mag-compress. Actually, pwede sana dito para pwede maupo. Pwede daw dito. Pwede dito para pwede maupo. So na talaga ito. Diba? Dito pa. Sila rin backstage. Kasama naman. Yes, sir. Sir, po kayo or? Upo din sila. Diba? Si Mama. Paste niyo muna yung mga mababago na yung picture natin sa group natin. Yeah! Thank you! Di ba? Mag-record na kami. Mag-present na kami.
Okay. Ito, hindi ko ma-pag-check na yun. Ma'am Hansi, ano na kayo? Prepared na po for the presentation. Biax, di ba nagre-record naman yan? Pag sa YouTube na. Para lang natatanggap natin. Saan? Yung pong minutes natin, amin pong yan. Ipopost nila. Para Kasi, gusto mo dyan? Doon ka na. patay yata. Patay. Ano nga to? Asan yung Procurement. Yeah. ano yun? Just parang napakalan eh. Pang gaming daw. Ito lang po kasi naiintindihan ko sa system. Pero hindi po. Gumawa po kami ng flowchart, pero actually dapat ito, nagawa sana nung isa para sa analysis. Although medyo nahuli siya. Doon na namin nakikita yung ibang mga features na dapat na nagawa sa parang ang development, hindi namin masyado kasing nasunod. So yung systems analysis niya, hindi siya yung ganun ka nabigyan ng hindi siya nabigyan ng time. So, yun yung isang lesson learned for us. So, hindi kasi siya ganun kaano kasi parang sabi namin, sundin na lang natin yung process flow dun sa ISO manual ng procurement. So, yung procurement system, na-start nila noong 2010, wala pa ako noon. May nag-start na, tapos napabayaan nung medyo, same nung sabi ni Sir Chris sa Region 2, dami ng updates or mga sa forms, mga bagong requirements. Tapos wala yung unang nag-start ng system and then change of management. So, ayun, pumapasok din politics doon. So, kung ano yung strategies and parang yung pinaka-priority ng agency. So, last year, we were parang nag-bless kami na nagkaroon kami ng staff sa DOST. And then, nagka-staff din kami, one for systems development and isa para naman sa networks. So, ayun, nagkaroon po kami ng ganang opportunity, natuloy na yung system. So, yun din, hindi namin masyadong nakita. Pero, ganito po yung system. Ito yung sa live. So, ang nakita lang is kung ano yung process. So, nag-start siya sa purchase request. Makakagawa ka ng request dito. And then, from the request, you can create your canvas forms, quotations, and then yung abstract. Pagka nakuha mo na yung abstract,
yung mga canvas, gagawa ka na ng abstract of bits and quotations, and then mag-issue ka ng purchase order and job order, tsaka gagawa ka ng obligation request, inspection, then disbursement. And then, papasok na siya sa inventory. Meron din siyang mga reports na generate, and then sa system libraries na dito yung mga suppliers mo, and then sa mga users. So, yun yung content ng libraries niya. For this, ang nakuha lang namin na parang perspective is doon lang sa supply office. Hindi na kami masyadong nag-extend muna sa ibang mga requirements ng ibang units doon sa FAS. So, para lang ma-automate yung ibang mga manual na ginagawa dun sa procurement. Nakita kasi na ito yung pinaka-bottleneck sa agency. So, hindi nakakagalaw ang technical kung depending sa procurement. So, ito yung naging priority. So, for the process, ito siya, nag-create siya ng PR. So, yung mga manual na process, nilagay din namin, and then kung ano yung nakagawa ng system. So, we are limited dun sa requirement ni COA na dapat may original mga signatures. Kaya sa system, hindi po siya nakaka-approve na online. So, yung approval lang is, pag ginawa mo yung PR, ipiprint mo siya, then ipapasign mo sa mga approving authority, ibibigay mo kay supply officer, and then meron siyang i-approve sa system para mag-forward na makaka-generate na ng canvas. Pag hindi siya approve, hindi ka makakapunta dun sa generation ng canvas. And then dun sa amin din pala may, yung sa process, sa structure, may binigay na roles ang centers. Meron silang parang sariling back na members para sa kanila din gagawa sila ng abstract. And then, sa kanilang, yung ibang documents dito na sa regional office. So, medyo na-distribute yung role ng procurement and then supply dun sa mga centers. Meron din siyang ganun. So, same parang sa mga process natin, yun nga lang, marami pa rin ang manual na process dun sa system. So, yung generation na lang ng mga forms ang medyo na-automate niya. And then nakita din namin yung sa trace, and then yun nga may problema. Gusto nilang ma-track yung saan ba natatagalan ang voucher, kung sa may obligation ba siya or sa accounting. Kaya nakita namin yung feature ng trace and may number of days na pending. So isa yan sa mga dadagdag this year para makita. And then also yung sa cycle time na pinapa-compute para sa balance scorecard. Isa din yan na basis to check kung ano ba talaga yung normal at saka yung nalilate na process. So from there, nag-start kami from the creation of the purchase hanggang sa creation ng DV. And then papasok na siya dun sa inventory. So dun sa inventory, sinunod lang namin din kung ano yung mga requirements ni procurement na mga forms. Hindi namin dito na-consider yung sa stock management. That is why yung isang ano namin is we integrate this dun sa stock management sana ni Region 9. Tapos biglang na-realize namin na yung fund pala namin ng regular, nati-hati yan per unit. So, hindi na kailangan ni supply officer na i-monitor kung ano yung nauubos kasi bahala na yung per unit na mag-monitor ng mga supplies sila. Kasi pagkabili, kukunin na ng kung sinong nag-request. Walang masyadong maiiwan dun sa supply. Although yung may ano kasi sila sa perspective ng reports, yung sa reports, marami silang na-generate na report na yung sa amin kasi kung ano lang yung meron na ISO form na registered yung sa amin, yun ang kukuha lang ng system. So, yun, magre-request po kami kay 9. And then we have some pending inclusions dun sa supplier accreditation, yung papasok sa payment, yung papasok sa yun, sa stock management, and then maintenance, hanggang sa ma-condemn and then ma-dispose. Parang property na yung pinasukan niya. So, maiiba na yung pangalan ng system. Lalaki na siya. And, magiging parang sa buong, buong finance and admin na yung makukuha niya. So, naka-pipeline. So, depende yan kung mariretain yung mga staff namin. So, yun. So, marami yan. May iba kasi mga
isa din sa ano ko is sustainability kasi ng system talaga is pag yung staff na nag-start nun is i-retain mo, mababantayan niya yung system hanggang sa implementation na nakikita yung mga request pa ng mga users, nababantayan yun, nasasatisfy yung user, so ginagamit pa rin yung system. So, I hope isa yun sa ma-realize na dapat may ma-retain tayong staff for our systems. So, ito yung ginawa niya nung last year, around parang 7 months din na ginawa, and then yung iba kasing months na sa ibang projects, ibang activities. Also, dito din sa system, nagkaka-problema dun sa process, like yung nilagay ko na red. Kasi ito yung mga processes na wala sa ginagawa nila. Parang ikaw yung mag-i-check kasi nakita mo na mas okay din naman sa system. So may mababago ka. So medyo critical din kasi parang yung budget officer, dadagdagan mo ng trabaho. Dati ayaw niyang, syempre sabi niya, magsusulat lang dun sa ORS, magsasign lang siya dun and forward na. Ngayon sa system, para matrack natin kung nasaan yung voucher, kailangan niya din galawin yung ORS kung kahit man lang kung ano yung final dun na amount na hindi niya binawas-bawas niya. Then isulat na lang na yung final, tapos lalagyan na ng ORS number dun, tapos save lang naman niya. Yun kasi hindi nila ginagawa dati. So, isa yun sa i-introduce na doon din nagkaka-conflict. Pero, dineresyon namin sa ARD ng FAS, pinresent namin para siya na yung magsabi na para din naman sa tracking ng mga documents, and then for efficiency naman, ano lang naman kung maglalagin din sila and gagamit. So, si accounting and si budget, yan yung isa sa mga required. And then also, isang ginawa namin kasi nagkakaproblema sa implementation. Yung trace dati, nagka-issue kami dun sa trace kasi ayaw gamitin ng secretary. So, nung na-start namin ng February, tinrain namin kasi yung mga pinaka-core users pa yung trace. So, yung mga secretaries na nandun, and then hanggang yung mga nagre-receive sa centers. So, na-train sila kasi gusto namin na sila yung unang gagamit para pag nag-login kami na staff, makikita namin na may napupunta sa amin kasi di nila ilalagay dun. Wala kami ma-receive. So, sila yung unang na-train, and then nagka-problema, maraming complaining sa isang secretary hanggang sabi ni RD na ay stop. So, bigla na namang nagkaroon yata ng RD's meeting na mention ulit yung trace, biglang gagamitin na ulit. So, na June, parang June yata yun, or July, nag-memo ulit na we have to use yung trace na. So yun, memo po yung parang pinaka-last na resort after na matest sana yung system. Mag-issue ng memo yung the management na lahat tayo is gagamitin. So ganun yung ginawa namin sa procurement. Hindi na-accept yung mga, hindi pinaprocess yung mga vouchers ng mga hindi pumasok sa PR. Hindi nakalagay yung PR sa system. So dun nila, si procurement officer yung nag-check na una. So, nakaka-comply naman lahat, napipilitan. Dati, daming problema lalo sa centers kasi nga yung babalik yung voucher kasi kailangan ng original na signature. So, medyo may nahanap kaming way para hindi ganun na talagang kailangan mo ng original signature na babalik pa. So, nag-usap na lang sila. So, ayan, ginagamit po yung system. So, may siguro sample lang dun sa kung nasaan siya. Let's say isang purchase request. So yung mga na-approve na request. Ito yung status niya. Na-approve siya, tapos for canvas. So nandito na siya sa canvas yung isang PR. And then pag pinrint mo kasi ito, yung format din na nasa ISO. So, ayan, i-print na niya and then sign. So, ito kasi approved na. Kaya nakaka-generate na siya ng, let's say, makaka-generate na siya ng canvas. So, ito yun, pag pinrint mo, so, ito yung request for needs and quotations. Pag nabalik ito sa amin, naglalagay din kami ng option para sa kanila kung gusto nilang
scan and upload yung original na canvas kasi pwedeng reference nila in the future. So, nag-isip-isip pa yung sa procurement kasi marami daw siyang nare-receive na, pero sabi namin, nasa system na yan, so parang option nyo na lang kung gusto nyo gawin yun. So, yan pwede siyang gawan. And then sa abstract, pag gagawa na siya ng abstract, pag nakuha lahat ng canvas, so, ganun po, hanggang makarating siya sa may inspection and then isa-isahin niya, identify niya kung IRS ba siya, ICS, or PAR. So, i-generate niya yung mga ganong forms and then depende rin sa pupuntahan niya sa inventory. May inventory lahat ng mga ICS, lahat ng PAR, lahat ng ano isa? IRS. So, nakaka-inventory. Yung kulang din namin dito is hindi pa siya pumapasok sa yung kung saan yung saan nakapangalan yung sa part. So, yung sa property management na part na siguro papasok. So, hanggang dun lang po siya. Sinunod lang yung process ni procurement. So, talagang parang naging ano dito is yung sa procurement office. Every time na may nagawang isang module, sinasabihan na namin last year sila, okay yung PR. So, pwedeng kami lang din sa region, kung sino may gustong gumamit, ginagamit namin para lang sa testing. Encourage namin na lahat gagamit for testing. And then, every time may magawang isang module, sinasabihan namin yung procurement na gamitin na, matry na. So, sila yung pinaka-actually nag-test ng system. Hanggang sa na-complete yung mga modules. And then, December na, then next year, yun, pinag-iisipan pa kung ano yung mga changes na mangyayari. So, yun lang po for the procurement. So, isa ito sa ginawa ng staff. Nakikita na pagminsan na kakaano yung sa design niya, fresh din na graduate siya. So, nag-OJT sa amin and then after nung nag-hire kami, siya yung nakuha. So, yan yung first na project siguro niya. Tapos may isa pala kami dun sa, ano naman, ito kasi sa DRRM, so yung staff namin na DOST na isa, siya naman yung pinagawa namin. So, actually yung original na pangalan niya is Project MEL, Monitoring and Early Warning System for Landslides and Other Hazards, kasi nga yung landslide yung pinaka-problem namin. And ito actually yung inspiration niya is yung handa noong 2012. Meron kaming invitation yata dati na lahat ng regions umattend sa presentation ninyo. So nakita namin sa handa. Doon ko naintindihan kasi bago ako sa DOST. Doon ko naintindihan yung sinasabi nung isang supervisor ko na about dun sa mga hydromet stations, yung importance ng data. Kasi nung bago ako parang alam ko lang is configure lang yung mga ARG, mga ARQ. Okay na. Hindi ko iniisip yung ano yung impact, saan gagamitin. Nakita ko lang nung kay handa. So, doon na rin nag-evolve yung concept nito. Parang last year na rin siya na finalize. So, yung user kasi namin dito is yung mga LGUs lang na hindi siya public. Kasi may no one naman for public. So, yun na namin na ito lang is for LGUs. So, yung features is meron siyang reporting, merong report generation, and then also incidents. Magre-report ka rin ng incidents. And then hydromet data, meron din siya. And then sa monitoring, i-monitor niya yung hydromet data, mga incidents din, mga dam status, mga hazard maps. Sa hydromet data, ganyan, meron siyang graphical. Nalag-out yata ako. Pwede yung sa graphical and then sa table. Ito. Yung sa table, ito yung nagkakano kami kasi kailangan namin ng threshold value sana kung ano yung amount of rainfall na magkukos ng landslide. Wala kaming ma-establish kasi wala kaming analysis ng data, wala kaming data. So, isa sa mga parang nag-explain dati, yung una kong, yun nga yung nag-explain sa akin ng una, kung saan gagamitin yung data, sabi niya,
kahit man lang historical data, kung may mga landslide previously na nire-record, i-correlate natin yung landslide na yun and yung rainfall data. So possibly, the next years, pag the same din, and the same na area na medyo magkakapareho yung soil characterization and slope siguro, possible na magkakalandslide din. So yun na lang yung basis. So hindi namin ma-establish na ganun. And sino ba naman kami na nasa ICT na magsabi na gano'n na hindi geologies. So para safe, nilagay na lang namin siya as na-collect namin kasi dapat dito mag-input din sila ng mga landslide previous or lahat ng reports ng landslide. So nilagay na lang namin na notification na lang para pag nakita ng user the accumulated rainfall has exceeded the threshold value. Sinet ni Pag-asa si Pag-asa Baguio, sabi niya within dito sa Benguet and siguro some parts of CAR, yung 100 millimeters in sa diretso na 2 days, yun na yung pwedeng gawin yung threshold. So basta nilagay din namin. And then may notification kami na nagsasabi din na the same rainfall amount have caused this landslide in this area. So yun lang, para lang bahala ka na kung anong gagawin mo. So si LGU nasa LGU na, and then hindi sa amin yung warning. Wina-warn lang namin sila to decide on what warning to give. So, para safe sa DOST. So, yun lang yung part niya. So, sa landslide, yun pala yung nagagawa. And then we have some proposals din sa JA. Hindi namin alam kung ma-approve for landslides. And then we try to search kasi kung ano yung mga technologies na available, pero wala po. And then we encourage din yung mga consortium namin like pero sa landslide kasi ni Phivox, sa sensor ni Phivox, deep-seated lang, hindi yung rain-induced, shallow yung rain-induced. So hindi din siya, parang sayang, kung gulay ka ng device, every time na, ulit-ulit lang. So ayun, isang challenge talaga. So encourage yung mga R&D, consortium, baka pwede silang mag-study para ginawan lang namin sila ng framework kung saan ilalagay. Pag meron na yung threshold na alam nila kasi per area din, hindi pwedeng yung buong region ng isang threshold value. So dapat iba sa isang region, ibang province, iba din sa ibang province. So, yun, naka-ready lang yung system to cater to that, and then nasa warning. And then nung nagpunta sila, sir, yung team nyo, nagpunta sa amin to present yung sa impression and then the other systems. Kasi nagkakaano kami sa warning. Nagpapaturo sila sa GSM sending. So nag-usap sila and then naituro. Ito, nasa warn siya. Pero hindi namin, sabi ng programmer, ginamit nila tapos kasi humingi sila ng isang device eh. Tapos okay yun. Tapos nakita nila may platform si Globe. Para daw sana yung subscription, bahala na si LGU and then dun na, so nakita nila yung API ni Globe, siya yung nilagay dito. So pag nag-connect sila, pag mag-subscribe na lang kay Globe, kahit wala na yung device. So sa API na lang ni Globe. So ito yun. Pwede silang maglagay, pwede ilagay, hindi kasi naka-automatic. Ayaw ba namin automatic na siya? Kahit wala ng modem. Oh, yes sir. Ma'am, ano po yung number niya is sender ID na ba? Or Hindi number ba, pa rin? testing lang yung ginamit namin, test lang siya, kaya parang yung free lang. Pero pag nag-register sila, I think bibigyan sila ng yung code, yung special number ni na hindi mo ma-reply. Pag kay Globe na. Yung panon? Saka mask. Number mask, let's say, di ba mag-text na kayo? OCD, ganyan. Oo, yung ano yung mask yun? Additional bayad yun. pagka... Yun, separately apply mo doon sa iyong network. So hindi ba actually na-test na meron silang subscription. Kaya yung testing namin, yung number mo, yun din yung ginagamit. Kaya number din yung mga test. Si Kevin may tatanong. So ito yung inaano namin sa LGU na kung gusto nila, sila na yung mag-subscribe kasi sa kanila naman na yung sa communication na part. So meron, sabi namin, meron sa system, bahala kayo kung i-utilize niyo. So
ang pinaka user actually is si OCD car. And then dun sa main dashboard namin, medyo nagbulo yata to. Kahit wala tayong GSM ulit mo. Tingnan natin ito para laser na. Bigyan nyo. Actually, medyo lalo yung header niya. Ito pinaka-user namin is si OCD car. And then dinagdag namin yung ibang mga members ng council, yung head ng yung four vice chairs. Kasi parang future expansion, kung magbibigay sila ng mga reports, although sa ngayon kasi wala silang binibigay na format sa amin, kaya ad-report na lang kung ano yung mga report na kailangan. So from them. So naging ano siya, situation report sa LGUs, pero yung may reports yata na binibigay din si DSWD, si DILG, na kinukuha ni OCD. So si OCD na yung talagang pinaka oo, nito. And then, i-memo siguro yung mga LGUs to use it already. Pag magre-report yung mga vice chair sa OCD o yung member ng RDR-MC dito na yung platform. Yes po. May enhance din sana para dun. So yung enhancement din niya, the future lies in the hands of the, no, not the end users, of the, yung mga nagsasign ng mga proposals. So kung ayaw nila, o di, wala na rin. So although, na-check ko naman kay OCD kasi nasasayangan kami sa system. Parang naka-lay down ka ng platform na pwede kang mag-expand and then i-claim it as DOST, DOST project kasi wala tayong ibang project na after ng siguro para sa council. So ito na yung pinakaano namin. So we just hope na ganun yung mangyari. And then may mga staff din naman si OCD, pwede nilang ituloy. So parang sa kanila na yung system. So this is just one, kasi parang binalance namin na meron kaming project for the operation sa office and meron project na ICT project na external naman yung mga users. So yeah, that was our 2017 and 2018 hindi naman na nagagamit niyo naman for dissemination ng mga warnings? Sa ngayon, hindi pa sir. So yung sa testing pa niya and then sa kanila na. Sila dapat yung gagamit. Si OCD sana yung gagamit. Actually nung first, naging parang proponent namin sila sa proposal. Tapos after nun, na-finalize na lang namin na hindi pa namin masyado talaga na-present. Na-present lang namin, wala kasing director. Kaya this quarter yung target, baka may meeting and then yun na yung presentation para sila na yung gagamit na. And then fund nila yung sa sending kasi yung wala pa rin. So yan po for our ICT projects. Thank you. Thank you, Ma'am Hansi. Actually, yung sa amin, yan din yung problem namin dun sa RDRMC. Yung project na was developed for that na yung mag-a-adapt nun is RDRMC. Nung time na magawa namin yon, ang problem nila ay hosting. Host namin dito. Kaya lang nung time na meron ng operations ng mga bagyuhan, hindi naman ginagamit. So actually maraming nasayang na feature dun sa handa, yung sana yung kung nagagamit nila yung platform na let's say magre-report sila through text message na nga lang kahit wala kang internet magte-text ka ng report mo, situation report mo through text, te-text mo yung sa yung handa and then makikita yung dun sa OPSEN ng doon sa RDRMC na merong OPS, meron ng evacuation doon sa ganitong lugar. Through text lang yun, makikita niyo yun. Kaya nang hindi nila siya ginagamit. Di, nag-focus na lang yung handa doon sa dissemination. Yun na lang. Kasi, at saka yung sa monitoring ng mga sensors pala. Mga sensors. So yun lang siya. Pero, initially talaga dapat yun nagre-report sila doon na sila magre-report. Kaya lang yun nga yung problem namin, hindi naman
kulang sa suporta ng RDRMC. Kaya sinarili na lang namin yung system. Sige, sa atin na lang to. I don't know how your handa is implemented doon sa inyo, kung sa RDRMC ba o sa DOST? Sa inyo? DOST. DOST. Yan eh. At saka kasi si OCD, meron silang mabilis na message blasting. Smart board. Kaya lang, hindi natin siya kung ang sasabihin natin is yung sa dissemination, mabilis yun. Sobrang bilis lang kasi yun is 10,000 messages yata per 30 seconds. Pero mahal yun. Kasi yung capping nila, I don't know kung 5,000 text message lang per month o 50,000 text message per month, yun lang yung free. Anything pag lumampas ka doon, that is already overhead. So, kabayaran mo yun. So, let's say, piso, isang text message. Yun yung SMS credits na sinasabi. Meron, naka-SMS gateway yung ganyan. Merong API, mabilis yun. Mabilis sila mag-send. Ayun. Okay. So, yung last presenter natin, 5% ito. Yan. Isa lang i-present mo ba? Update na. No. Kita ko to, okay dito. Ganda ng ganda. Ayun kasi yung ano niya para tuloy-tuloy yung kontrata niya. Good afternoon po. So, bali, I'm Richard po from DOST Region 5. Currently programmer. Mga 1 year and 8 months naman. 1 year and 8 months na po ako nag-work as programmer sa DOST Region 5. So, ito po yung first project ko. Actually, in 1 year and 8 months, nakagawa ng 5 system doon. Yung iba-is rush. Tapos, yung tipong biglaan na lang. Ayan. So, ito yung first project na na-develop. Our version of Project Monitoring Information System. So, pareho lang naman to ng impression. Kaso, may mga other features to na wala din sa impression. Same naman na meron naman feature yung impression. So, better kung ma-share ko to tapos ma-adapt yung ibang feature, mas maganda. So, eto, actually, meron silang iba't ibang entity, mga users like guest, yung proprietor or cooperator account, then we have yung stakeholder account, then admin account, super admin. So start tayo with the guest. Dito kasi, ang pagkakaiba sa impression is yung dati, ito nga yung first natin meeting na mention ni Sir Kiko, yung about sa legend. Dito kasi naka-legend yung mga sector natin. Like, sa mapping natin, yung legend natin is kasama siya sa iba-ibang marker. So, tapos ayun pala, napapansin nyo, may other project kasi last time I think, kailan yung yung ano natin, RSTW? September ba yun? Pinahabol yung another legend about yung other project like yung sa DTI and Negosyo Center, pinamap na rin kasi kailangan ng PMU na yung project management unit namin ng mga data doon. So, sinama nila yun as a report. So, yan, habol. Tapos, dito, by province yung sorting niya. Province. Actually, naka-host na po siya. Ang website po is same with Region 6. .info yung gamit namin. So, mas mura kasi $1 lang sa pagkaan. Yan, yung province, naka-sector, tapos yung project. Tapos pag click mo yung project, magpapap up sa right side, yung information, then pwede mo siya makita yung details. Actually, yung details is mga general information lang naman. Wala naman dyan yung mga payment, etc. At least makita yung background kung ano ba yung project na yun under setup. So this project pala is, kaya ito na-develop is focus on setup project. Ayan.
Tapos pwede ka mag-search ng product and equipment kung may hinahanap ka. Then dito, dito naman, yung number of projects, total number of project, tapos depende sa area nyo. Dito tayo salbay para makita nyo yung mayon. Bumubutaw, ayan. Tapos, it's same with impression Google Graph API din siya. Tapos di ko tinanggal yung street view nito para at least yung picture niya makita ng guest natin. Pwede niyang i-drag kung saan dyan makita yung area ng may possible marker natin. Kaya hindi ko siya tinanggal. Yan. So yan yung hindi ko dyan tinanggal. Tapos, simple details, ayan. So, before niyan, yung mga enforce, kaya pinasimplify ko lang yung UI niya kasi para maging more on users friendly. Tapos alam mo naman yung mga target natin customer, para ma-view ng mga proprietor kahit non-IT sila, madali nilang malaman yung mga information about setup dyan sa PMIS. So yan. Tapos meron tayong back-end niyan. Dito pala sa back-end, ayun, nakalimutan ko na. Sa back-end po, may account siya, types of account. It's either pag PSTC account po, or PSTC account, yung mga project within the area lang yung makikita nila. Pwede silang mag-update ng mga accounts nila or information doon. So may restriction level pa rin po. Tapos dito, meron din na chart. So ang problema lang dito is yung report natin, okay, wala pa atang data yung report dito. Yung report natin is yearly yung information. Tapos pwede mong naka-graph din siya. Ganyan. Tapos sort out. Ayan. So pwede ka mag-search ng any project. Tapos nakalink naman, let's say, ito, alam ko meron account to si Paz. Ito. Yan. Pag napasok mo na yung project, same naman, nandiyan yung mga timeline reports, billing statement, tapos yung product. Yung sinimplify lang namin dito yung calendar. Calendar, yung monthly payment siya. Tapos, yun lang, para makita mo kung bayad na ba o due. Dito kasi wala pang na-input na details sa pagbayad. So, reflected to sa repayment. Tapos, at least, yung other account, yung proprietor or operator account, magre-reflect din itong calendar para ma-monitor din na kung nagbayad sila on the day, makikita nila yung meron din silang transparency doon. So, ganyan. Tapos, ito yung problema ko rin dati dito. Kasi in-automize ko siya dati. Yung billing, in-automate namin yan. Kaya nga yung last year na discussion, ang dami ko rin na kay Sir Glenn na tanong. Kasi yung unexpended balance, once na nag-input na tayo dyan, magre-recompute siya. Tapos dito kasi dapat supposed to be, maglalagay tayo ng payment or date. Tapos yung penalty ko nga dito is nabilinan ko pa. Kasi yun nga yung issue doon. Kaya yung lumabas na yung impression, medyo naglaylo na kami dito. Kasi tinitignan namin kung ano mas maganda bang output. So better kung yun na lang, ang plano namin is kung may features dito na pwedeng makuha sa impression, pwede natin i-add. Then, tapos sa details, pwede mo siyang mag-click. Printable naman siya. I-update yung product. Tapos sa registration, madali lang naman kasi yung registration. Tapos regarding po pala sa sa PIS then other document, naano ko siya, binase ko siya sa yung document box sa PMU. 'Di ba? Digitalize yun, ini-scan. So ang linagay ko lang naman is attachment kung ano yung PDF file na yon. So hindi na mag-i-inputs ng
details kasi alam mo naman yung mga staff natin na yung iba is hindi pa naman masyado nag-i-input sa computer. So, ganun na lang yung ginawa kong sistema. So, yeah. So, for example, ito malabo ata. Yung PIS, yan, attachment. Inis-scan na lang, medyo malabo. So, at least, yung data nila nasa office, malalagay pa rin. So, less pa sa pag-work. I-scan na lang, then upload. Yun na lang. Kasi ito, mga forms lang naman to. Tapos register account. Same lang din naman ito. Almost same lang naman, sir. Upload lang, meron lang yun. Like yung sa documentation, upload mo lang yun. Pero yung part yung sa status report, upload mo lang yung status report. Tapos ito yung yung minimin ko kanina about dyan, yung sa transparency. Simple UI lang naman siya. Tapos yung system nito is first login, change password. Ito, change password ko na siya. Tapos makikita niya lang yung status niya, personal information ng project. Tapos applicable naman yan. Then we have yung calendar yung kanina. Yung repayment ko. Tapos yung summarize, yung kung cash ba or OR number, post-dated check. So, para may monitoring din sila. So, lahat na covered natin. Maganda siya. Tapos yun nga, yung time, di ba yung ina-upload kanina, yung sa timeline report, yung mga PIS, at least na-access din nila, nakikita din yung information. Pero sila lang, yung date, yung account lang nila. So, yun. Tapos dito, yung message ko lang naman is, gumawa rin ako ng inbox just in case meron silang gustong i-message sa admin natin sa backend. Makasend lang naman. Simple lang naman to. Chat. At least, dito, mapapansin nyo, meron siya may chatting. Follow ka, please do your resettle your repayment. At least po dito, parang i-automate yun Let's say maglagay ka ng time natin. Let's say, at least schedule, follow up ka na. Schedule yan. Lahat yan, yung may message ka sa lahat ng operator, resettle your ganito. Disregard if you have already paid. Di ba? Ganito lang. Di ba? tapos, at least ito, yung communication, manual, communication, tapos di na kailangan mag-text, mag-update, ganyan. Tapos dito rin po, yung multi-account siya, yung stakeholder naman natin, let's say yung LGU, naghihingi ng information, yung governor, congressman, meron akong binigay or ginawang account para sa kinala na just in case, hindi na kailangan, let's say example si Yusek Ma'am Brenda, hihingi ng information about sa project natin, sa setup, bibigyan ko na lang siya ng account para makita niyo yung mga statistic ko. So yun. I-login natin. Actually, si RD namin, si Sir To, dito nag-check. Ayan. Tapos, sabi ni RD, dahil nga district, yung mga statistic, kasi government nag-check, nilagay na namin kung anong district dito. So, din-assign siya po. Then, yun lang, ang problema dito is hindi ko nalagay. For example, ito, sa District 1, Albay. Yan yung program. More on handicrafts, tapos engineering. So, yan yung simple lang po yung UI. At least, ang concern ko sa pag-develop nito is kung magde-develop ba ako ng isang system, maintindihan ba ng magagamit. So, parang hindi natin sila, yung target natin, hindi natin sila gugulatin na, ay,
grabe naman yung system, parang hindi ko maintindihan. So ganyan, dadaanan natin siya sa simple way hanggang sa nag-update yung version natin, paganda ng paganda. So ganyan, inumbisan ko sa simple lang. Katanduan is information lang, statistical information. Tapos yung project list, after hindi ko alam. Yung list dito is limited lang, walang cost. Ayan. Pag nag-login yung next, ano tawag ito? Sa front end, let's say merong login ID, or let's say walang login, meron kang readiness statistics, listing na. Pwede naman i-output. Ihugot na lang Sa sa let's dito. say, pwedeng mag-login si cooperator, Pwede naman. Pwede mo bigyan ng login yung operator kung gusto or mo. let's say si congressman, hindi na-account sa atin. Pwede. I-file control. Hugot-hugot na lang yun sa database. Actually, nag-focus yung PMIS na sa setup. Ganun din, sa amin din. Hanggang nag-expand ang manan. Oo. Actually, yung una ko nitong pag-develop is yung GIS lang talaga. Hanggang sa nanganak na siya ng nanganak. Ganun talaga yan. Tatay dyan yung sa Then sa project list, ayan, limited lang yung mga information na linalabas. Just in case namin yan, information, or province, or by, tapos ano bahala. So, madali, hindi na tayo tatanungin na, eto, kailangan ko ng information, mag-provide kayo. So dyan, makikita na sila, makikita na nila kagad. Ang problema lang dito, nilagay mo yung contact number. Pero yung let's say, mga, alisin niya. wala pang data privacy. Hindi pa kami. Tapos, during our planning, yun na nga, na-present na to, yung account na yun, yung apat na account na yun, nanganak na naman ng bagong system. So, paano daw, ang question din is, paano daw makikipag-communicate regarding sa repayment or paano ba magkaroon ng communication sa isa cooperator na magbabayad nila sila. So, dyan, na-develop na po yung tinatawag namin na information dissemination system. So, dito sa information dissemination system namin, ang covered nito is hindi lang po yung setup, pati po yung employee, let's say meron tayong courtesy call for a meeting or virtual seminar, pwede kang mag-text plus dito. Then, gumamit ako ng API dito. Actually, ang gusto ko rin sanang mangyari is yung katulad sa handa na mag-modem. Kaso, ang problema lang, ini-ensure namin na kailangan yung sender ID namin is DOST region 5 na hindi na yung number. Tapos nag-approach ako dun sa Globe. Bali, dati daw meron, pero tinanggal na nila o wala na. So, hanggang gumamit na lang ako ng API. Yan. Tapos, Smart pero wala, is meron ba? Yung smart kasi, I think, yung last number. nakakasyon kayo nung sa OCD. Ayun, nakamask yung smart yun. Pero pag ikaw ay naka-smartboard, automatic meron ka nung masking. Masking ang tawag. Mamask na yung number mo, yung lalabas pag na-text. OCD, hindi number. Mas mahal yata yung smart. Sabi nung Mahal yun. Mahal nga lang daw. Kahit yung Globe. So kasi naloaded. parang 75 cents sa Globe. Yung third party, Mega Mobile. Mega Mobile. Oo, di kahit Pero yun, kasi mas pwede smart yan. Ganun bilis. Globe. Yung API gagamitin sana din namin dapat. sa Alex Bars, Ano third din, party. API lang yung tatawagin mo. Sila yung concurrent send, concurrent na receive. Kahit 1,000 yung receive na sabay-sabay, ayos lang. Maganda yun. Sabihin ko na try. Tapos, dito, yung features naman is we have individual SMS kung i-silang textan mo or
party, let's say, yung mga staff namin, ganyan, pwede mo siyang i-text, tapos then, we have naman dito na, Paano matatanggap yun sa number nila? opo, actually may contact, pero yung naka-disabled kasi yung reply ng API na yun, so, based sa setting, pwede mo, para, I mean, let's say ako nakatanggap ko ng text niya. Pag nag-reply ako dyan, ay hindi, failed lagi, information pa, parang MDRRMC, di ba? So, ganyan. Tapos, eto, meron siyang task scheduler. So, either magsaset ka ng date kung kailan mo. Halimbawa, sa Friday, let's say 3 p.m., magbablast ka. Naka-schedule na siya. So, yun din yung features niya. Then, naka-categorize din siya sa group. Tapos, eto, actually, si Ma'am Pong ginagamit niya for Starbucks. Yung mga focal person monitoring. Register lang nila yung mga contact nila. Tapos, yung sa naman, yung sa setup, ang concern naman sa setup is yung cooperator, hindi nga kayo nag-text, wala nga ako na-receive, kaya linagyan ko ng logs, yung mga sinesend dyan sa log. Pero yung mismong sa log, yung super admin, nakikita lahat ng text. Pero yung isang admin account, yung mismong user lang nila, yung mga text na nakikita. So, yun yung features. Tapos, ito naman, we have the records management. Simple records management lang naman siya na usually, hanap tayo ng mga kailangan na forms. So, hindi na kailangan natin magtawag kung kanino man meron na forms. Naka-upload na siya. Tapos, nandito din yung mga administrative order, office order. Ang nag-request naman sa amin ito is yung sa pass namin. So, gusto daw nila gumawa ng ganyan na version para madali. Tapos, nagre-reklamo about sa maliliit daw yung text yung sa actually, meron naman default na nakalagay dito sa website na nandito. So, nag-request lang sila na gusto nila sila yung mag-upload ng files, kaya may back-end siya. Tapos, pina-add na rin to ni Sir Martin, isama na rin natin daw yung mga forms para hindi na hingi sila. Let's say, nandito yung lumang travel, ayan. Yung mga service form, request, letterhead. So, nandiyan na, nilagay na namin. Ayan, para wala na mag-anapan. Then, ano ba to? Pangatlo, ito naman yung during RSTW, yung Everest Event Registration System. Actually, gagawa ko ng version 2 nito para sa atin na hindi na kailangan natin mag-manual output. Gagamit na lang tayo ng e-signature. Ito kasi ginamit namin to during RSTW, yung humingi kami ng support kasi may error yung ginagamit na registration. So, yung natata yun. Tapos si Sir Martin tanong sa group. Si Sir Martin tanong sa group niya. Wala naglalabay. Tapos yun naman, kaya ba for 2 weeks? Sige, gawin natin. So yan. Attendance list. Parang same format na rin. Tapos may sample dito kanina. Yan lang naman. Ang problema lang dito, yung timing niya is yung oras mismo ng barcode na rin siya, barcoded. Pwedeng barcode, registration. Tapos ito yung hinost namin online. Ayan, registration. Tapos pwede mo na siyang i-configure kung anong event para magamit siya sa different event. Yan. I-configure na lang siya. Tapos meron pa ng mga files, pwede mo nang i-upload yung PDF. So yan yung binigla namin. Kaya during that time, pag mag-RSTW, hindi ma-disturbo ako doon kasi ginagawa yan. Tapos, yan. Meron din siyang features na sa gender, sa God. Sinama ko na para wala na. Isa lang naman nakalagay. So yan. Yung record kasi nito is nandun sa hindi siya naka-host sa database namin. Tapos ngayon,
may tinatapos naman akong document tracking system. Actually, si Mapanggo, meron silang dating ginagamit na document tracking system. Yung MS Access. Kinonvert ko lang siya, tapos in-online. Tapos dito, simple UI lang siya na once na naka-open yung document, pag may nagpadala sa'yo dito ng document, tapos may attachment din siya, magpapapag sa Android. Tapos pag binuksan mo lang siya, meron siyang, mamamonitor mo siya kung kailangan ba ng, na-scene mode mo lang siya, yun, tapos actually same with trace lang naman to. Yun nga lang, kasi ang concept namin dito is per unit yung account. So parang may isang tao lang na mag-handle nun, siya na yung mag-a-assign. So yan. Ito, for needless pa. Ako hindi pa ito tapos, under development pa. Kaya, pure ano pa siya, white list. May activity logs, may attachment, tapos kung completed na yung automatic mawawala siya sa need response. Tapos pwede mo siyang i-forward into another unit kung kailangan ng request as upload. Yun lang naman. Ninisan ko lang sa Ayos. I mean, maganda yung part yung dun sa yung sa PMIS. Na-appreciate ko yung part na let's say bibigyan mo ng account yung operator para lang ma-check nila, nakapagbayad na ako ng check dyan ba? Yun ba yung napabayad? Kasi meron mga issues na gano'n na yan kayo napabayad o na-minus na kaya doon sa aming utang. So, from that, makikita niya kung ano tawag doon, kung tama ba yung repayment niya. Or, ma-update din siya, medyo malaki-laki pa yung aking babayaran. Diba? And maganda rin yung part doon sa message blasting na, let's say, parang ang mangyayari is, ma-inform mo si co-operator na malapit na mag-due date ang inyong repayment, please settle your repayment. Di ba, kapag may plano naman tayo na Diyan! Ayun. Tayo dyan. Okay, so ang dami na-present. Meron din kasi kami nung sa IDS, meron din kami ng message blasting. Tsaka yung DTS, of course, yung trace, meron din daw nasa ganong feature. Yun! So, kami na lang yata mag-represent. Represent pa ba kami? Parang na-present na namin itong mga ito dati pa. Ano lang naman, wala namang natira na yung explore at saka yung watch. Kasi yun namang impression, saka yung trace, yung toms, yung room, naka-roll out na yun eh. So, more or less, you already know those systems. Yung maaari nyo pang ma-avail sa amin is yung explore, which is the R&D database namin. And yung watch, which is, kung meron kayong mga seminars, you can use the platform. No need to adapt it. Ibigyan namin kayo ng account. Basta co-coordinate nyo lang sa amin kung anong date kayo mag-webinar para hindi tayo mag-conflict. Yun namang server, naka-host naman sa amin yon. So, yun lang isa-set up nyo is yung inyong hardware. Meron po akong na-post po doon sa group namin how to set up yung pong webinar hardware. Nakalagay na po yun doon kung anong software din. I think naka-upload na yung mismong manual, nandoon na yan. Pakihanap na lang po doon sa ating group. Ngayon, nawala si Bianx. Meron din kasi kami iba pang mga ginagawang mga system. No need to present, pero babanggitin ko lang, meron kaming yung kasing plano namin dun sa TOMS is magiging attendance system sa diba, kids? So, kasi yung kasing problem namin is
yung pagbabandi ng mga PSTCs. Yun. So, we have an order kay Direct to make a system na sila ay magbabandi clock. Yung box. Ay dapat ma-monitor kung nag-ano ba sila, nag-timing na o hindi pa. Kasi usually in the in the past ay ang nangyayari, magkasabit ng DTR na unwritten, nakalagay is puro 7:30. Pag check, merong mga checking na, merong random checks na nagawa yung top management is wala pa na doon. 9 o'clock na is wala pa. Yun. So, yun siya. So, magbabayometrics doon. Pagkatapos doon, ang mangyayari, pupunta yung data sa server natin, doon sa system, mati-display doon, and mag-generate na siya ng DTR. DTR, ano pa nga ba? Yung sa offset. Meron po kayong offset? Let's say, ayun. Kapag DTR na. Kasama rin yung ayun. DTR. Kasama rin yung mga offset. Oo. Yung pong offset sa amin po kasi meron kami na ruling na let's say pag napasok ka ng 8 to 5, pag lumampas ka ng 10 minutes nasa office ka pa and then meron ka namang request for overtime, makakount yun doon sa iyong offset credits. Offset credits. So let's say ang nangyari is nagkasakit ka, wag naman sana, no? So meron kang important na pupuntahan na hindi ka makaka-report sa office, you can file that. Pag sa permanent, you can file as leave. Kaya lang, yung pong problem doon, nababawasan yung leave credit mo. Since meron ka naman na overtime credits, doon sa babawasan, offset naman yun. Offset credits naman yun. Overtime credits naman pala, yun. So, kaya lang, yung medyo masama sa policy namin, let's say ang nangyari is, na-late ka ng 30 minutes, para lang hindi mag-reflect doon sa iyong dito, na hindi ka late, at ang tawag dito, hindi naman, ang tawag doon, paid yun, paid yun, di ba? Pag nag-offset ka, paid yun. Para paid siya, ay magpa-file ka ng offset. Pero yung minimum ng file ng offset namin is hindi ka po pwedeng 30 minutes, 4 hours kagad yun. So, lugi ka ng 3.5 hours. So, half day kagad yun. Meron kaming flexi, 7 to 4. Meron pa rin. Ako nga, napasok ako ng Oo nga, 18 ako napasok. Ayun. Meron pa rin. Of course, lagi namang meron na mga nalilate. No? Yung sa amin, 7 to 4, but that arrangement is yun, subject to the approval ni director pa rin yun. No. Oo, yung mga usual na mga employees should time in from 8 to 5. Kung meron kang special request at in-approve ni Sir yun na pwede kang mag-time in ng alas 7 hanggang alas 4 uuwi mo, dapat approve na yun. So, yun. So, aside from that, meron dong leave, magkakaroon ng leave doon. So, para siyang yung attendance module ng HRMIS. Para siyang gano'n. So, that is one. Yung part doon sa biometrics, medyo nahihirapan si Papa G. Kasi ang mangyayari doon is, magsisend siya ng data via SMS. Kasi yung sa amin, ayaw namin magdepende sa internet. Yun nga plano namin doon, yung napag-usapan namin ni Glenn doon, dapat naka-solar siya, solar powered siya. Ganun, merong mini computer yung gagamitin namin sa biometrics, so yun lang nagagawa niya.
na hindi mo siya pwedeng alisin doon, basta doon. Yeah. So, aside from that, meron pa kaming isa pa na on development, parang nasa 60 to 70% yung teams. Yun namang property, parang same nung sa car. Sa car, so from the PR, mag-generate ng canvas form and then abstract of the canvas and then PO. So yung lahat ng yon, napiprint yung mga form. We haven't agreed kung yun ba pwedeng approvean online. Puro print tayo, no? Puro... Sir, may ano doon, online approval. O yun, so meron siyang online approval pala. So yun, so pagkatapos ng PR, ang mangyayari, yung nga pala, bago iba ng PR, yung next punta niyan sa budget, di ba? Ma'am, yung sa amin, inalis namin sa process yun. Kasi supposedly dapat pagka-PR mo, ma-receive ni budget, meron kang request. So, i-check niya kung meron budget yan, of course. And yung mga hard unit, yung mga hard service na alam mo naman na baka lalong ma-delay kami, ma-delay yung process. Hindi alisin natin sa proseso. Kaya anong nangyayari doon, pagka-PR na, ipiprint yan, kasi approve na si Sir, bigay sa kanya, pag na-approve niya, balik, encode ulit. So, inalis siya doon sa system. Talagang intentional na naisasunod sa system. Kasi ang sabi ng AR din namin, alisin natin para baka magreklamo pa namin ng trabaho or ano. Sa GAM kasi wala talaga yung portion ng budget. Sa government accounting manual, yung bagong accounting na wala talaga yung budget doon. But yung ano meron yung hindi. Kasi i-check niya yon kung meron kang pondo. Depende na yun sa office kasi sa yung form talaga yung sa GAM, yung sa COA na mga forms. Request lang at saka approval. Kasi given na yun, pagka na-PR siya, meaning to say, approve siya sa APP, Annual Procurement Plan. So parang ganun yun eh. So ang mga opisina lang, naglalagay ng parang yung director, dapat alam niya kung approve ba ito sa budget, pero in principle, sa form talaga ng COA, requesting officer lang at saka yung approve. Oo. Yung problem namin dyan, sir, meron naman kami APP, but there are purchases na wala sa APP. Wala sa PR. Wala sa APP. Kasi, sir, meron kami na purchases na wala sa APP. So, yung kasing mangyayari doon, kung magiging, like yung system doon sa ITD na ginagawa nila is dependent sila sa APP. Kung wala sa APP yan, hindi mo mabibili. Kaya siguro nangyari yung doon sa pagka-delay nung ating doon sa SSP. Alam mo yun? Kaya, sir, sa amin, hindi kami nakadepend, hindi kami yung PR namin is hindi nagbabase sa APP. Kung pwedeng nasa APP, pwedeng wala sa APP. Kasi pag meron kang mga request na nanggaling, let's say na sa project, wala naman sa APP yun. Hindi mo mai-enter yun doon pag gano'n. Kaya yung sa amin, we require approval ni budget bago ka bumili dahil kung saan line item mo siya i-charge and saan responsibility center. Di ba yung sa amin kasi yung APP is di ba yung every unit or yung division gagawa sila ng PPMP. So dapat kung ano yung procurement PPMP, yung ba yan? Project procurement. So dapat kahit na yung sa mga project, kung tayo yung mag-procure as an office, dapat naka-reflect yun sa APP natin. Kasi consolidate yung lahat eh. So, ulit. Yung PPMP natin, per project man yan, or per, ano ba yan,
per unit gagawa. Kasi meron tayong project midway. Okay, so project midway, may PPMP doon. Gagawa ka ng procurement plan. Tapos kung alin doon sa mga items doon na tayo ang procure, dapat nakareflect yun sa APP natin. Sa annual procurement plan. Although we can actually amend. Sa amin, we allow only at least pinakamarami na yung dalawang amendments or supplemental APP. So, ganun yun. Oh. So, yung APP, yun yung consolidated na lahat ng kasama pati project. Oh, kasama yung project. Kasi kung tayo yung mag-procure. Kasi sir, merong Although, alam ko yun, may mga nag-request na hindi kasama sa APP. Pag-approve naman ng ganito, ito-process din naman. Oh, yun kasi kaya hindi kami nag-depende dun sa APP talaga. Kasi ano yun? Minsan kasi yung COA, hindi medyo restrictive. Ha? Yung COA kasi, yung ibang COA, hinihingi talaga yung APP. Kung nandoon ba yun sa annual procurement? Sa amin, ano lang, LIB na. LIB ba yan? Ito po. LIB. Kung yan yung project, tingnan po LIB. Ito po yan. Yun. So from that, pagkatapos mo doon sa PO, ang mangyayari, mapiprint din siya nung, ano ba yun? Hindi. Di ba, PR, tapos canvas, tapos abstract of the canvas, tapos PO, tapos inspection and acceptance report. Yan. So, iyon, kasama yun sa kanyang ipiprint. Pagkatapos nung, yun na, PAR. PAR na yung sunod, ano Bians? Inspection and acceptance and then PAR. Pagka more than 15, pataas. So, 15,000. Pag mas mababa is ICS, Inventory Custodian Slip. Ayun. Tapos meron isa pa yung RIS. Pag supplies. Pag supplies, tama ba? Iyo, wala siyang supplies. Kaya kami mag-adapt. No? Same kami nung kay Ma'am Hansi, wala siyang supplies. Kasi medyo madugo sa amin yung mga part. Kaya lang, ibig sabihin, kung yun yung mangyayari, hindi matatrack doon kung anong PR. Or hindi matatrack doon kung let's say, ako yung nag-request, ako rin ba yung nag-withdraw. So, dapat mayroong part na integration. I don't know, hindi pa namin ganahan. Pero, yun siya. So pagkatapos doon, isinama na namin yung inventory. So inventory only yung mga property, hindi na sinasama yung supplies. Like let's say mga computer, kung kani-kanino ba yan naka-assign. So yun nga, since nakapag-print siya ng part, saka ng ICS, yun. And then kasama yung disposal and pre-repair inspection report. At saka may isa pa yung pag magbabaro ng equipment. Ayun. So, sinabi namin yun. Ayun lang. So, yun namang watch, nakita niyo naman yun. If you want to adapt that, meron naman kaming na-post. I think we have been working with DOST Region 6 yung sa one expert na every time meron kaming webinar, which yung next webinar po namin sa Feb 13, mostly about food kasi yung pong aming webinar. Mas maganda sana kung let's say at your end meron kayong mga ibang topics like DRRM, ICT, or sa health, o kung sa basta medyo SNT related. Pwede naman natin ipa-stream yun doon. Schedule lang natin yun and then i-open namin yung platform for you. Mag-create din kami ng tawag dito. Accounts for you, yung wino-workout po namin, yung pinag-usapan namin ni Bianx, hopefully malagyan namin nung
e-certificate na. So, pag ikaw umattend dito, pagkatapos na nung ano mo, meron ka. Same nung sa Coursera. So, yun, pagka ano ka, yun na, nakukuha mo na yung iyong certificate. Pwede bang merong delay na konti? Kasi kailangan pa namin tingnan yung mga logs na kasi. Baka mamaya, putol-putol yung logs niya. O kaya nag-sign in lang siya ng, let's say, 5 minuto, 1 hour yung webinar event. Hindi ka po pwede. Dapat naka 80% ka of the 80% of the schedule of the webinar. Ayun, so tapos na tayo. What else? Yahoo! Wait. Ha? Inuman na ulit. Team up daw ulit. Bigyan ko ni sir. Ngayon, ano ba yung last topic natin ay review of the agreements. Mayroon agreements tayo, di ba? Meron na tayong agreements. Okay na to. Scratch yan. Yung monthly report. Ano monthly report? Quarterly report. Quarterly naman. Di first quarter na yun. Pero, yung pong sa amin, isa-send po namin sa inyo siguro within next week, yung pong MOA. Yung pong MOA. At the same time, we need to download the funds. Yun po. So, we need the MOA. Mag-send din kami sa inyo noong ating SO para yung sa mga honorarium. Pero, yung pong sa atin, nagsisimula na yung ating ano dyan, January pa. Kaya dapat medyo trabaho tayo ng konti dito. Serious mode na tayo ngayon. So, iyon po yan. Okay? So, Sir George, meron kayong ano for us? Meron pa ba kayong concern sa regional office? So, naka-schedule naman tayo. So, as per Sir Alex, yung organizational meeting with the RDs will be on March after our audit kasi medyo magiging busy na naman po kami doon sa ISO by next week hanggang end of the month. So, let's say mga first week po ng March, mag-conduct po kami ng organizational meeting with the RDs. Yung ating percent doon ay yung pong ating napag-agreehan dito, kung ano pa po yung mga additional na features, how will we deploy, ano yung mga existing na features. And hopefully siguro baka isama natin yung mga yung mga recommendations for adoption ng mga system. Para lang at least alam nila mayroon tayong nilook forward na mai-implement pa ng mga ibang systems. Ayun. So, may questions pa kayo? Sir? Kailan sa'yo pag available yung batch, yung installer ng trace? Impression. Impression. I think hindi ko siguro bukas. I don't know kung ipopost niya yon sa group natin. Yun. Glenn, kailan na magiging available? Kumain. Kailan magiging available yung ating release ng impression? Tiyatanong ni Sir. Release ko kasi bukas. Kasi pakikapalit kami. Ayun. So mangyayari bukas, popost ni Glenn yung link and I think some instructions, including some instructions. Siguro sa Lunes nyo na yun, mapapakita man. Oo. Kaya yung pag gusto nyo pa mag-overtime, di ba? Oo, so yun. So from that, you can test install sa inyo and siguro test some data with your staff para ma-feel niya yung system. Yung daming slide na natin, pwede ba yung access? Oo, live yun. Daming time. Yes, live yun. Yung dummy website natin, pwede nyo pa rin i-access yun. So hindi namin i-down yun para dun sa mga ROs na hindi mo na mag-install. Pero, sige. Ipopost mo naman. Yun tandaan niyo po ba yung URL kahapon?
One, two. 1, 2. Yung 1, 2, 4. But 105. Ano yun ho? 1, 2, 4, dot 105, dot 2, dot 58, slash IFT. Yun yung demo site nung bagong version ng impression. Bale, since lahat kayo pwede mag-login as admin, makikita nyo doon sa settings, meron siyang bagong mga pang-admin ng locations, yung location listings. Nandun yung una makikita nyo yung region, tapos pag nag-click kayo sa region, makikita nyo yung province. In case ng NCR, makikita nyo yung districts nyo, yung 4 na districts. Pag pumasok kayo, makikita nyo yung cities. Pag pumasok kayo sa isang city, makikita nyo yung barangay. So, pwede nyo check kung may kulang, ganyan. Kung may mali, na spelling, na yung iba kasi, kailangan nakalagay siguro City O, may mga ganun, o kaya Science City O, may mga ganun eh. Oh, yun. So, invite na kay sir o ma'am? So, yung pong mga username nyo dyan, so, yung mga username nyo dyan ay Region 1, Region 2 hanggang Region 12. Bale, Region 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yung mismong pag 10 ay 1, 0, pag 11, 1, 1, pag 12, 1, 2, region. Small letters lang. Pagka, ang kakaiba lang ay yung sa car, NCR, yung sa car, karga. Yung Mimaropa, Region 4B. Ang username nyo. Lahat ng inyong password ay 1 to 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yung account ay yun na. admin account? O, administrator account lahat yun. So, full access yun. Pero, sir, i-upload pa rin yung sa group, yung bagong version. Mamaya i-upload. May nabago na ako mga files kasi dun sa monitoring ng mga, di ba, may mga project documents, may mga album, may mga ganun. May mga binago ako doon para pagka na-corrupt yung file, kita mo, magkakaroon ng... Kasi syempre, pag sabay-sabay na yung nag-upload dito mga to, nag-update sila eh. Lahat ng PSTC, lahat ng records simula nga ng 2002, ng setup, ng projects, ina-upload nila lahat. Di, medyo kaya tayo may network cancellation. Pero i-update ko mamaya yung mga naano ko doon. Yung mga binago, mga doon sa para yung mga changes na ginawa ko nung tinutuloy ko sila. Yun, para maranasan nyo din. Okay. So, success. Nakatapos po tayo. Meron pa po kayong questions? Ay, nga pala sir, yung system ang tawag pa rin is impression. Opo. Para po siyang OneLab, di po ba? So, impression siya. Yung links, hindi naman natin siya tinatawag na OneLab. So, parang same po yun. So, same concept. OneLab is the project, ULIMS is the system. So, sa atin, DARIUS is the project, impression is the system. So, same po yan. Okay? So, ngayon po magko-closing na tayo. Magkita po yung aming ART for Technical Operations, si Dr. Lydia Mangliat. Gusto nyo ba 1 PIS? It's too early. Time check. One piece. Pero ano yan? So, yan. I can still remember last year, nung inuumpisahan natin itong project na ito, diba, it's a call by our USEC na magkaroon ng harmonization. Naalala niyo, sino yung mga unang umaakyat ng mga January, diba? February, basta, I was there and I'm happy now na nagkaroon na ng realization itong harmonization natin through the DARIUS project. Yun. So,
Sila ba, meron ba kayong technical working group? Are they the members of the technical working group? Wow, technical working group. So, meron yung word no work. So, this is your first meeting? Yeah. So, ibig sabihin, pag TWG, meron kayong regular meeting. So, when will be your next meeting? Online. Online lang kayo? Yeah, that's online. Sa April, oo. Kasi, syempre, this is the start, beginning. So, dapat mabilis yung ating work, no? Para, inaasahan tayo na magkaroon ng ma-attain natin yung ating deliverables o yung ating output in the shortest possible time, efficiently and effectively. Tama? Yan. So, hindi naman ako kasama ninyo these 2 days, but I know and I believe na yung objectives ng inyong 2 days workshop ay na-attain ninyo. Na-attain nyo ba? Nagmerienda ba sila? Wala pa. Magmerienda pa lang po. Diyan po. Magmerienda pa lang. Kaya pala. Okay. So, ito pa lang, simula pa lang to, no? And I hope that you will have a good communication. No? Kailangan, of course, no? Let's work in synergy. Lagi sinasabi ni Sir, let us not work in silos. Lagi niya yung sinasabi. Yung kanya-kanya. No? Hindi talaga yung effective. Dapat talaga, let us share, let us work together, let's cooperate, let's collaborate, let's complement each other. Ayun po. So, para po kayo makakain na ng inyong mga snacks, no? So, yun na lang po ang aking sasabihin. Malalayo po ang inyong pinanggalingan. Thank you for being here. And we hope that you will have a very productive year for Darius. You are the technical working group. No? So, of course, we would like to thank your regional directors, no, for allowing you to be members of this group. Yan. Yan po. And the support of all your regions. So, with that, maraming salamat sa inyong lahat and may you have a safe trip back to your home base. God bless you all. Okay, salamat Ma'am Liz. Yung food ay available na. Yeah. Bago kayo umalis, yun po. But yung sa amin, I think matitira po yung Region 8 and Region 2. Meron kaming meeting po doon sa Estinu. Okay. Sige po, meron po muna doon na snacks. Maga pa naman, pwede mo kayo nandito. Pero dito na kami sa gilid, usap kami doon sa Estinu. Open-minded ka ba? Open-minded. Hindi ka nakabak na yung sasakyan mo dyan. Nandiyan na ba? Pick up mo. Andiyan na ba? Okay. Nandiyan na si Kuya Mike. Pero hindi ko napansin si Kuya Mike. Yung sasakyan mo, nakita ko. May DOST 5 na. Yes. Social. Ha? Social. Yung bagong sasakyan. Ayun. Ang ganda. Ako kagad si Mike. Dahil lang yung si Director ng para makuha na isabayin man yung ibang para maadaptan ng ibang regions. Sana malaki yung Ina yung parang ina yung pinaka-content niya. sana yung studio. Anong studio? Saan tayo? Saan tayo? Pero develop din siya. Framework din.
Ano yung database structure na relational na Takot niya ako kung pamadosis na bro. nagkakandagulong na ba tayo? Parang ano yung sila. Galing ngayon din ng travel Alam ko 60 hours. Pero hindi ito yung dito yung kahanang nito. Alam niyo yan. Although ano po, tumiis ako siya. Nakita ko dito. strange yan. Pag-bite na Wala, hindi ako makakapag... Ay, hindi, pwede naman ako humingi sa email ko. Email message ko yun. Yung Arlene na diba yung sa Product test mo nga eh.